it's your girl Alan Banyola, back here again with another video. So yun na nga, ito yung final look ng isa kong ginawang video. So may gagawin ako, gusto kong mag-prank dun sa app na Monkey, no? Tignan natin kung ano yung magiging reaction nila. Siguro lap trip to. Then maglalagay ako ng contact lens. Kung nakita nyo naman dun sa last nung video ko na in-upload ko is may wide contact lens ako, which is yung ito. Ayan, ilalagay ko to. Then magpa-prank tayo sa Monkey app. Sige. Bye! Bye muna. Lalagay ko muna to. Sige. So, ito na nga guys, no. Nakabit ko na yung contact lens natin, no. Wala akong makita, no. Sobrang, alam niyo yung white yung paligid kasi may ilaw. Pero pag walang ilaw, nakita ko naman. So, yung mata ko nagluluha. Di siya sanay dito sa contact lens na to. So, try na natin mag-prank sa Monkey app, no? Nasipon pa ako, my god. So, yun na nga, guys. Nakabahan ako kasi first time ko to. Para akong mongolid. Bulag ka, girl. So, ito na nga. So, dito ko lalagay yung video. Ito try ko na ilagay dyan, no? Ito na, guys. Nakabahan ako. Kasi first time ko to. I-record ko muna siya. Ayan, game na. Game na. Wait lang, naluluha ako. Okay. What the fuck? Nice one, nice one. Nice one lang daw. Ano po yan? Kailangan matatakot sila. Diyos ko naman. Ano ba matatakot siya? Nilib ako. Sira ulo. Sige, game. Ganda ko, diba? Oh my god. Oh, ingat rin kayo dyan, Ben. Nakasama kayo? Oo. Bakit yan? Pa-follow? Follow back? Ingat kayo dyan, Ben, ha? Pa-follow back? Follow back? Hi, Kai. Ang kusing mama. Bakit wala akong natatakot, be? Wala pong ano dyan. Diyos ko naman. Hi. Paano? Takot ako. Ano yan? Paano? Ay, nahay. Hi, na. Alay or ati? Hi. Hi ka, kuya. Hi ka. Wala talagang natatakot. Bakit ganun? Nakakagigil. Ayun niyo ba? Ang ganda ko daw kasi. Hi. Ano reaction? Ano yun? Char. Hi. Hi, baby. Paano ba? Ikaw pa rin ang baby ko. Lo. May pagdila. Ano kaya yun? Hi. Atakot mo na yun? First time. Bye. Oh my god, may natakot sa mukha ko. First time. Oh my god. Piniklik ako. Hello po. Hi. Pa-accept na ba ng friend? Ang ganda po. Get ka ba? At kung di ka makita. Wow. Ang cute ko daw. Oh my god, bakit mas lamang yung ang ganda cute ko daw kaysa nung tata. Hi.
baka maka-operate ako, God. Pero wait lang. Ali. Hi! Gulat ako ah. Paano gulat? Bye! Gulat ako sa'yo. Gulat to siya sa akin. Inig nyo ba? Sana naririnig nyo yung yung sounds. Sino to? Wala ko talaga mabasa. Hello. Hi! Follow back. Ay, siya mo din. Nakakatakot dito. Follow back. Nakakatakot ba? Ganda ko, diba? Pag napanood nyo to, laptop yung mga mukha nila. Hi! Ay. Nakakatakot ah. Nakakatakot ba? Yung ganda ko nga eh. Follow back. Bye! Ano ba yan? Wala ba yung dito, yung LT reaction, ganun? Hi! Ay. Bye! Uy, ang cute ni Kuya! Ang gwapo! Nakakagigil! Di ko nakita yung pangalan. Nanapin mo yan, tingin ko. Char! Hi! Takot, paano takot? Takot, ayun. Gusto ko yung mga ganong reaction, guys. Hi. Oh, ano yan? Tao. Na ano yung mukha mo? Makeup. Virus yan. Coronavirus. Ah. Hi. Hi, baby. Hi. Ingat ka po. Stay safe. Ingat ka po, ingat. Ang creepy ni Kuya, no? Parehas kami creepy. Oo, nakakagigil. Hi. Okay, ni Kuya yung smile. Alam mo, nangaling na ako. Ayusin nyo na. Nanggigigil na ako. Hi. Sira ulo daw. Narinig nyo yun? Baluto. Napakainit. Hi. Say. Hi. La. Ang ganda ka, di ba? Sabi mo ito mo. Ba't daw ganun, lo? Parang lo. Hi. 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 Ang ganda ko, di ba? Ilad daw. Ayun, lobat na yung phone ko. Nakakagigil. Hi. Follow back. Hi. Ang galing daw. Nagbura pa, buisit. Ali? Hi. Ali? Ali, laki mo na, Ali. Ali. Ano, parang ikaw yung kanina. Ali, laki mo na, Ali. Sige, kaya mo yan. Hi. Hi. Psst, Kuya.
Kuya. Wala. Galing. Tagal magsagot. Busy. Nakagayon lang. Ano yun? Hi. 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 Ulo. Sino yung ulo? Ano ba? Ano ba? So, yun na nga guys. Tapos ang ating pagpa-prank. So, sana nagustuhan nyo yung video na yun. Kung nagustuhan nyo, i-click nyo na yung like button and comment ako below kung ano pang masasabi nyo or suggestion na kung anong gusto nyo gawin kong vlog. No? Gusto nyo bang pagpatuloy ko tong prank na to? Comment down below, no? So, don't forget to subscribe to my YouTube channel. Yan, click mo lang yan, yung red na yan. Yan yung nandito sa baba sis. Oo, yan. Char. Ayun. Then, click mo yung katabi nun, yung notification bell para lagi kang updated pag may bago akong video na i-upload sa YouTube. Bye!